Oh, ginabi ka na yata. Naglakad lang kasi ako pa uwi, ate eh. Konting sakripisyo pa, Ash. Ano pong ulam natin, ate? Pasensya ka na. Asinutoyo lang ang mapagpipilian mo. Sorry. Ate, kung wala akong maitulong sa'yo. Ano ka ba? Nangako ako kay nanay na itataguyod kita. Kaya gagawin ko ng paraan para bukas may ulam na tayo. Ate, tumigil na lang po kaya ako sa pag-aaral. Ano ka ba? Gusto mo bang matulit sa akin na hindi nakapagtapos? Mag-aral ka lang ng mabuti. Sapat na yung kabayaran para sa akin. Pero ate, nahihirapan ka na eh. Kaya ko to. Huwag mo kong alalahanin. Ang intindihin mo ay yung makatapos ka. Ate, sobrang salamat ha. Salamat sa sakripisyo mo para sa akin. Kapatid kita at mahal kita. Kaya gagawin kong lahat. Sige na, kumain na tayo. Isipin na lang natin na bukas, may fried chicken na tayo. Dear love, nahihiya ako sa sarili ko. Sa tuwing nakikita ko na nahihirapan ang ate, para lang mabigyan niya ako ng maayos na buhay. Madalas kinakapos kami. Kaya naiisip ko na tama bang pinipilit niyang pag-aralin pa ako? Kung pwede namang pareho na kaming magtrabaho. Siguro, mas nararapat na kumayo din ako. Para makaluwag-luwag naman sa buhay. At kahit paano, ay makapagpahinga naman si ate. Subukan mo lang. Malaki ang kitaan. Tingnan mo nga ako. Ini-enjoy ko na lang ang trabaho ko. Kasi, masarap naman. Pero, Lauren, hindi ba nakakababa ng pagkatao? Parang sinugal mo na ang dignidad mo. Sus! Sa panahon ngayon? Sa hirap ng buhay? Hindi naman nakakabusog ang dignidad. Hindi yan nakakatulong sa mga bayarin. Pero, itong trabaho na nire-recommenda ko sa'yo, kaya nitong solusyonan ang problema mo. Oo nga. Pero, Kung gusto mong makatulong sa ate mo, at kung gusto mong makapagtapos ng pag-aaral, ito na ang kasagutan. Lauren, may ibang paraan pa naman, di ba? Tulad ng magpaalipin mula 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon para sa 610 pesos? Hindi ka makakapag-ipon sa ganong halaga. Sa trabaho ko, malaki ang ipapasok sa'yo para sa maliit na sakripisyo mo. O kapag nakaipon ka ng sapat na halaga, edi tigil mo na para maibalik mo ang dignidad na nawala sa'yo. Oo, sige. Susubukan ko. Very good choice! Ngayong gabi, panigurado, mahina ang 20,000. Lalo na sa itsura mo. Patok yan sa tanders na madatong. O ano? Magkano binayad sa'yo? 25,000. Wow! Sabi ko sa'yo, panalo? Unang gabi mo palang paldo ka na. Ba't ganyan itsura mo? Hindi naman kita hahatian. At hindi rin ako magpapalibre sa'yo. Hoy, seryoso ka talaga? Huwag mong sabihin na first time mo? Oo. Di bale, masasanay ka rin. Sa una lang masakit. Baka nga sa susunod, ikaw nang maghanap.
Hindi ko yata matatagalan yung ganitong trabaho. Nandidiri ako sa sarili ko. Anong arte yan, girl? Tapos na. Nabayaran ka na. Oh, may 25,000 ka na. Mabuti nga tinuruan kita ng mga pwede mong gawin. Isang gabi pa lang. Problem solved ka na, diba? O, sige na. Uuwi muna ako. Oh, uwi ka na. Maaga pa. Marami pang kliyente na pwedeng aliwin. Hindi na. Masama na rin yung pakiramdam ko. Bahala ka. Ate, Oh, ang aga mo naman ata. nakakota kasi ako agad sa sideline ko. Ito pala ate, oh. 5,000? Ang laki naman ata nito. Naipon ko lang yan, ate. Sigurado ka ba? Baka naman kailanganin mo. Pang tuition. Hindi na, ate. Itinabi ko talaga yan para sa mga gastusin dito sa bahay. Salamat dito, Ash. Malaking tulong na to sa atin. Malulutuan pa kita ng paborito mong ulam. Talaga, ate? Matagal-tagal na rin akong hindi nakakatikim ng luto mong adobo. Dear love, sabi ko sa sarili ko, huli na to. Mayroon na akong sapat na ipon para sa mga susunod kong bayarin sa eskwela. May naitabi na rin ako para sa ilang araw na gastusin. Pero kung kailan gusto ko nang magbago, bago pa mahuli ang lahat, ay saka naman. Ash? Ash! Ate, anong ginagawa mo rito? Halika nga! Ate, sandali! Sumunod ka sa akin! Ate! Ano? Anong ginagawa mo sa labas ng motel? Bakit ganyan ang suot mo? Galing lang ako sa work. Work? Lagyan niya ng itsura? Anong trabaho? Galing ako sa bar. Ash, tapatin mo nga ako. Magsabi ka sa akin ng totoo. Kung ano man yung nasa isip mo, ate, tama yun. Ano? Ash, ano nangyari sa'yo?
Inisip ko na katawan ko lang ang puhunan ko sa tinahak kong landas. Pero nang matuklasan ni Ate Nath, ang ginagawa ko para magkapera, ay nagising ako sa katotohanang isang malaking kahihiyan ang tumambad sa aking harapan. Nanghina ako at napahandusay sa aking kinatatayuan. Anong ginawa ko sa sarili ko? Bakit ako nasilaw sa salapi? Matayog ang pangarap ni ate para sa akin. Bakit hinayaan ko ang sarili kong maging kalapating mababa ang lipat? Uy, Ash! May bagong bukas na bar dyan. G, panigurado, tiba-tiba tayo. Hindi na, Loren. Ayoko na. Alam na ni ate na ang ginagawa ko. Pinatigil niya na ako. Ha? Bakit naman? Sayang yung kita. Hahanap na lang ako ng trabahong mas kaya kong sikmurahin. Hindi pa naman siguro huli ang lahat. Kung yan ang gusto mo, susuportahan na lang kita. Masaya ako para sa'yo. Kung mabibigyan din ako ng pagkakataon, tutularan kita. Kaso, ito lang talaga yung alam ko eh. May oras pa naman para magbago. Hindi pa huli ang lahat. Loren, tayo mismo ay may kakayahang baguhin ang istorya ng ating buhay. Kaya ngayon, pipiliin ko na ang gumawa ng tama. Sorry. Sorry kasi ako yung nagdala sa'yo dito sa ganitong kalakaran. Uy, kasalanan ko din naman. Kaya wag mong sisihin ang sarili mo. Desisyon ko din na mahikayat ako sa pang-iengganyo mo. Pero ngayon, desidido na ako na baguhin ang takbo ng buhay ko. Dear love, tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Tama nga, dahil hindi ko naman maiisip na pasukin ang larangan na hindi tama kung hindi sa impluwensya ng aking kaibigan. Pero marahil mas matututo tayo sa mga pagkakamali natin sa buhay. Kaya susubukan kong ipakita sa aking kaibigan na kayang makaahon sa buhay sa marangal na paraan. Siguro kung hindi ako nakita ni Ate Nath nung gabing yun, ay hindi maliliwanagan ang aking isipan. Isa akong taong may ambisyon at punong-puno ng pangarap. Kaya magpupursige ako para matamasa ang buhay na naipagkait sa amin ng ate ko mula pagkabata. Kaya sa halip na magdahilan at ibaling ang sisi sa iba, inamin ko ang aking naging kamalian at patuloy kong itinatama ang mga bagay. Dahil habang may buhay, may pag-asa. Pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!